Morning mga kawais na Misis. Welcome back again to my channel. So today we are gonna make binagoongang sigarilyas. So ayan siya guys. Meron din tayong gata. So nasa pouch lang. Instant gata. So we also have some pork. So i-chop natin yan into bite size or cubes, pati yung ating sigarilyas. And hindi makukumpleto yung binagoongan kung walang bagoong. So, we're gonna use the fresh one. Wala akong yung nasa bote. So, kung meron kayong nasa bote, much better kasi less downtime siya. Actually, gigisa lang naman natin yan para maluto with panggisa na garlic, onion, and chili. So, yan lang. Siyempre, mantika. Napakadali lang nito. I'm just gonna prepare it para mas mabilis nyong makita guys. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please support my channel by clicking the subscribe button down below. And it would really help me in my analytics in my YouTube channel if you do click the thumbs up button. So do me a favor by clicking that button guys. And see you in a bit kasi magluluto na tayo. Cooking our shrimp paste. Shrimp. Naglagay na tayo ng mantika. So, unahin natin yung ating karne. Since medyo, pinili natin yung medyo may taba kasi yun yung masarap at magpapalasa dun sa ating sigarilyas na binagoongan. Lagay na natin yan. Bisaya, ang tawag namin sa paraan na to ay pakukisan o parang palitan yung tabak ng karne. Pakukisan na tawag. Pag ganyan na yung itsura ng ng inyong karne, so ang gagawin natin ay babawasan natin ang daming mantika. So babawasan natin yung kanyang mantika. Ayaw naman natin na puro mantika yung ating kinakain. Puputok pa rin yan guys. So, ang ating mga spices. So, first, ating onion. Ito na yung ating karne. So, ilagay natin yan.
sigarilyas. So, I slice it into thin pieces, bite size. Halo lang natin yan. Now, lalagay ko na yung ating ginisa kanina na ipon or yung bagoong natin. So, mga dalawang so maalat-alat po. So, hindi na natin kailangan ng asin. Actually, hindi na natin kailangan ng asin. Mga 3 kutsara na ganyan. Mga 3 minutes, hayaan na natin yan. After 3 minutes, lalagyan na natin siya ng gata. So, ito lang yung ginamit ko. Bubuhos lang natin siya. So, mas maganda din naman dapat kung ang ilalagay natin ay yung purong gata. Yung fresh talaga sa palengke. Halo lang natin. Add lang ako ng konting tubig. Mga half cup of water. Hayaan lang natin yan. Mag-soup para lahat ng flavor ng gata at ng hipon ay a-absorb ng ating sigarilyas. And then, for now, ay titikman ko kung sakto lang yung alat niya. Yan, sakto lang. Tapos, maglalagay lang ako ng konting magic sarap. Konti lang naman. So, hindi to sponsored ha. As in, konti lang talaga. Yan. Then, black pepper. Ground black pepper. Tapos, natin yan. Ilalagay din ako ng brown sugar. Konti lang. So, konti lang yan guys. Nilagay ko lang siya dito para mabilis. Halo lang natin. Then, ilalagay na natin ang ating mga sili. Depende sa inyo, i-adjust nyo lang kasi kami naman ay mahilig sa maanghang. So, 3 sili ito na maliliit na red. Ilalagay natin. Simmer lang natin siya in low fire until mag-decrease yung water and then masuk and then lumambot ng konti yung ating sigarilyas. So, ayoko din naman yung sobrang lata na yung sigarilyas. Mas masarap yung medyo may crunch pa din siya. So, after in a while, ay titignan na natin. Ayan. Titikman natin kung sakto na yung pagkaluto ng ating sigarilyas. So, dapat ano lang siya, tamang lambot na may konti pa rin crunch. Okay na siya guys. And, tikman nyo rin kung you need to adjust sweetness. So, magdagdag kayo ng brown sugar. So, ako, nagdagdag ako ng brown sugar. So, medyo marami kasi gusto kong may tamis na maalat na maanghang. So, sakto na ito guys. Ayan. Thank you for watching and I hope to see you again in my next vlog. God bless you guys. So, tikiman time. Masarap to pag may rice. Pero hindi pa luto yung aking rice. So, tikman ko yung gulay. Yan yung
May crunch pa din. Ang naglasa yung hipon na ginamit natin. So, I bought a market hipon, yung hindi siya processed. So, tayo lang yung luto nun. So, masarap kasi yun. So, natural yung lasa nun. Walang masyadong arte. Yan. Kainan!